Hello mga kaloto, welcome back again to our YouTube channel, and today's video is gagawa ulit tayo ng panibagong lucky winning combinations na pwede nating itaya sa Swertres Lotto mamaya pong 11 AM, 4 PM at 9 PM. Pero syempre bago ang lahat, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, please consider subscribing and hit the notification bell para po every time na may mga bago akong upload regarding on Lotto is ma-notified po kayo. So gaya nga po ng sinabi ko ngayon, sa ating Swertres Lotto ay magkakaroon tayo ng recap regarding sa lumabas kahapon sa ating Swertres 11 AM winning draw. At ang lumabas nga po kanina or kahapon, January 26, 2021 for 11 draw is 457. So nakikita ninyo sa aking whiteboard ngayon, meron tayo ditong nabuong 457. Yun nga lang is nagkahiwa-hiwalay nga lang sila. So ito yung 4, 5 at 7. So dito pa lang guys or mga kaloto, sa ginawa nating winning combination of digits ay nakatatlo tayo dito ng numero, which is yung 4, 5 at 7. Kasi ang lumabas kanina ay 4, 5, 7. Para naman sa 4 PM draw, ang lumabas kanina ay 0, 8, 7. So meron tayo ditong 0, 8, 7. Ito yung kahapon na ginawa natin na winning combination na tatayaan natin. Kung hindi nyo po napapanood yung video, nandyan po sa baba yung video at naka-link po dyan yung video sa aking description box. So yun nga, yung 4 PM ay lumabas nga 087. So nakatatlo tayo dito guys. Yun nga lang is hiwa-hiwalay nga lang yung ating mga numbers. Pero ang pinaka-importante is muntik na nga nating matamaan yung mga number na to. So as you can see, kahit hindi nyo po sundin yung mga binigay kong mga numbers sa inyo, nasa inyo pa rin po kung gagawa kayo ng sarili ninyong format regarding doon sa ginawa kong mga series ng numbers. So para naman sa 9 PM, ang lumabas kanina ay 266. Pero dito kasi sa ginawa nating 9 PM for our number, wala nga lang siyang number 2. So dito nakadalawa lang tayo, 2 at saka 6. So wala nga lang tayong number 2. So okay na rin yun. At the same time, tinry natin. So let's go for our 11 AM combinations para tayaan natin mamaya for 11 AM, 4 PM and 9 PM para sa Swertres. Here we go again guys, kukuha na tayo ngayon ng ating itataya para mamaya po sa 11 AM Swertres Lotto, at ang pagbabasa po natin yung binigay po na lucky number sa vision ni Rudy Baldwin. So let's start with our 11 AM winning set of numbers. So kukuha tayo dito sa taas ng number 3. So number 7, ito 6 plus 1 is equal to 7, and then number 2, then 8 at 7, 9, 3, 4, 5, 7, 4, 3. So ayan mga kaloto, meron tayong nabuong 3, 7, 2, 8, 7, 9, 3, 4, 5 at yung pinaka-last ay 7, 4, 3. So pumili na lang kayo dyan kung ano yung mga gusto nyong itaya. Pwede kayong pumili ito ng 4, 8, 7, 2, 9, 5, 4, 5, 3, or if you want to use 372, 879, 345, 743. So yan lang po siya guys, yung ating 11 AM for our Swertres draw for 11 AM in the morning. So let's go for 4 PM draw para sa ating Swertres Lotto. Kukuha na tayo ng winning combination numbers na tatayaan natin mamaya po. So ngayon para sa ating 4 PM Swertres Lotto na tatayaan bukas, so pwede tayong gumamit ng number 3, 6, and 8,
8 0 7 3 5 0. Kung nagtataka kayo mga kaloto kung saan ko nakuha yung number 5, simple lang yan dyan dito sa taas. Like 4 plus 1 is equal to 5. So pag kukombine niyo yung dalawang number, then yun yung lalabas, yun yung inyong gagawing number. Tapos yung pinaka last natin, pwede dyan yung 5, 1 at saka 3. So ayan na siya guys, 368-807-350-513. So you can assemble in your own number. Kung gusto nyo pong tayaan ang 850, pwede nyo pong tayaan ang 605, pwede nyo tayaan ang 367, or pwede nyo po na yung tayaan ng 130. So nasa inyo pa rin po yun, or otherwise may inalagaan kayong mga number, you can do it or your own winning combination na tatayaan po ninyo sa Swertres Lotto. So let's go for our 9 PM naman po para bukas January 27, 2021. Gagawa na po tayo for our winning Lotto combinations na tatayaan po natin for our 9 PM. So dito sa 9 PM naman mga kaloto, gagawa tayo for our winning combinations. So sobrang lapit nga talaga kahapon nung mga taya natin, kasi 457 for 11 AM, 087 for 4 PM, at 9 PM naman 266. So talagang sobrang lapit na makuha na talaga yung jackpot. So let's go for our 9 PM. Pwede dito po ang 5, 3, and then 2, 1, 7, 4, 6, 6, 1. Actually, pwede nyo pong gamitin din yung date. Pwede rin kayong kumuha dyan, or your date ng birthday ninyo. Pwede rin kayong kumuha ng mga numbers doon. 7, 2, 5. So, ayan na guys. 532, 174, 661, 725. So, any of these pwede nyo tayaan, and at the same time pwede nyo balik-balikan yung mga number. Pwede nyo actually i-reshuffle to kung gusto niyo. Like dagdagan nyo na lang 5, 0, 2, 1, 3, 4. So nakadepende pa rin po sa inyo yan. Pero dito, itong mga numbers na to is kinuha ko dito sa mga number na 136, 139, 242, 222. So, para makuha yung 6, minsan ito ang ginagawa ko. 3 plus 3, 6. Or meron na agad ditong number 6. Tapos, kung meron namang additional number like 9, 2, 4, and 2. 2, 4, 2, 6, and 8. So, 8 yung kanyang number dito. Pwede siyang ilagay sa gusto ninyong numbers. So ayun lang guys mga kaloto, pwede niyo pong tayaan. Sana manalo kayo, and good luck sa mga tataya bukas, and congratulations sa mga mananalo na rin bukas. So abangan na lang natin yung magiging result po sa draw ng 11 AM, 4 PM at 9 PM draw sa Swertres. So sana sa lahat ng mga tumaya ng tamang number kahapon, congratulations, and today sana manalo kayo. At sa mga nakakapanood ng video na to, sana panalunan ninyo yung mga numbers na itataya ninyo sa Swertres Lotto. So hanggang dito lang ang video to guys. Don't forget to subscribe my YouTube channel and also like this video. Have a nice day guys, and good luck, and have a good day. Maraming salamat.